Hi guys, welcome back. This is Null Mode. For today's video guys, tuturuan ko kayo paano natin i-optimize yung mga ping issues natin sa ating mga Dota to guys. Kung kayo ay bago lang sa channel ko, please subscribe to my channel guys. Baka naman, at kung bago lang kayo guys tapos nakita mo tong video na to, ay malaking tulong talaga to para sa iyo guys, kasi itong ipapakita ko ay sobrang totoo pa sa legit. Una guys is ipapakita ko lang yung kaibahan guys. Una, nasa Dota 2 na tayo guys. Tapos papakita ko lang kasi sa ngayong oras na nga na 8:56 PM guys ay malaki yung ping ko kapag ganitong oras guys. Una, ipapakita sa Asia tayo kasi nasa sa Asia tayo guys na server. Nakita nyo naman yung ping natin is 71 ms guys. Tsaka yung Japan is 78. Turn on lang natin yun yung exit lag guys kapag ito yung gagamitin natin guys. Ito yung gagamitin natin na tool para ma-optimize yung ating ping. Kapag malaki yung ping ninyo guys, ito yung gagamitin natin. Tapos pag nasa exit, pwede kayo ma-search dito sa Google guys. Sa mga Google nyo may trial ito 3 days. Makita naman doon, i-type nyo lang, i-search nyo lang exit lag. Tapos may free trial 3 days to guys. Tapos pag nandito na kayo, search lang dito sa search bar na Dota 2. Tapos pag may Dota 2, pindutin nyo lang Dota 2. Ito guys, pindutin nyo lang to. Tapos paglalabas dito guys, hanapin nyo dito yung advanced route. Dapat yung advanced route guys, mas maganda kung naka 1 at saka 1 to nya apply. Tapos pag ganito na yung para mas madali yung route, yung route nya patungo sa Dota 2 natin guys. Tapos i-apply natin to guys. Nakita nyo naman dito guys. Nakita nyo naman na yung MS kanina natin is yung MS kanina natin is 71 guys. 71 at saka 78 sa Japan. Turn on lang natin yun guys para kita nyo naman. Pag mag-turn on kayo dito guys, huwag nyo kalimutan guys na i-turn on dito sa gilid guys. Dapat naka-red to guys. Tapos apply routes natin. Yan lang kasimple guys. Itong exit lag ay napaka-legit sa mga PC kung kayo ay gumagamit ng PC. Tapos kayo ay mahilig sa mga laro sa PC guys, gumamit kayo na exit lag guys. Pero hindi ito sponsored sa exit lag guys. Tinuturo ko lang yung epekto nito sa ating Dota 2 guys na napakalaking tulong talaga. Punta tayo sa ping natin guys dito sa Asia. Tapos refresh lang natin to guys. Yung kaibahan dito makikita. Yun, bumaba guys. Naging 50 ms. Plus bumaba pa talaga itong bumaba guys. Minsan nasa 45 ms, 41 ms, ganun. Para mas maganda talaga to guys yung exit lag. Gamitin nyo na may free ito 3 days. Yun lang guys, sana ay nagustuhan nyo tong video na to. Ito yung gamitin nyo guys kaysa yung iba, kasi ito yung pinaka-popular talaga na ginagamit exit lag guys. Kahit saan ka man sa buong mundo guys, ito yung gamitin nyo. Kapag nag-turn off kayo guys, huwag nyo kalimutan dito sa exit lag sa itaas bandang kaliwa. Pag mag-turn off kayo. Yun lang guys, sana ay malaking tulong tong video para sa'yo. Kung kayo ay may malaking problema dito sa mga ping ninyo, kung kayo ay naglalaro ng Dota 2, malaking tulong to sa yung video na to guys. Maraming salamat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa video natin. Ingat.